88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Masantos tan maabig gaya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig gaya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Maringalan jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo adasayan kabuwasan. Magtarion lingkor at magti Pangasinan Dennis Mojares. Ay bamot si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Miyerkules 25 at bulan na Marso 2026. Jadasaray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Truck driver inaresto ada kason Bausi. Radyo Pangasinan Balita. Construction worker yanan rape siningkat na pulis. Radyo Pangasinan Balita. Barangay Kagawad yawalay kasoton Bausi inaresto. Radyo Pangasinan Balita. Lakin na namot dyan Sambales at unton na otoridad. Radyo Pangasinan Balita.
Malulakin ng karapas, mampupuyok at ang botol yarias. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo o dasaray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. State of National Energy Emergency indeklara ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Fuel supply na Pilipinas umbayag labat at loob na 45 yaagaw palapag na Energy Secretary Gorin. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Aga makanipugan so oil price hike palapag ng Senador Rapi. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Impeachment laban o dakinan Vice President Sara o narangkadala. Radyo Pangasinan Almusal Balita. 10,000 piso fuel subsidy na saray bus indauluan ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:05 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye da saray balita da lokal. Bit-bit na taklay na uloy so truck driver ya si katoy na aresto at oras na alas 12:05 na kagawan yada barangay poblasyon Son Juana Bali na Villasis Pangasinan. Sa may suspect sa taon na 27 wala asawa residente na barangay Pulay o Davidlan Baloy. Inaresto sa bidlang suspect makalanor biskag na warrant of arrest sa empaway na korte ya wala da silong na criminal case number V-3553 ya wala pitsa ton Marso 18, 2026 lapuda kaso na insunggay na Republic Act 9262 o violence against women under children o bausiya. Sa may suspect sa na korte ya mampiyansa kantidad na 72,000 pesos ya si katoso wala edu kustodiya na Villasis Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Mampupuyok kadang botol-botol yarihas sa construction worker kaya rin na empisok kada karsel ya si katoy na arrested oras na alas 3:55 ng aram yada sitio Buliso Barangay Dalangiring Balay na Orbis Tondo Pangasinan. Sa may suspect sumantao na 36 wala asawa residente na bitang lugar. Si katoy na aresto na San Carlos Police base din paway na korte alias warrant ya walay pitsa ton na Pebrero 8, 2017 makalanor adin sunggay na Section 10 na DAS-A Article 6 na Republic Act 7610 eda kaso na rape, sexual assault ya wala da silong na criminal case number yuda sa 22834 yang gapoy ang dokumidang piyansa tan na criminal case number yuda sa 23018 ya walay pa ingatari ya piyansa eda kantidad na 80,000 piso sa may suspect sa ulad kustodiya na San Carlos Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Ang kabisok da karsel sa barangay Kagawad kaya rin si katoy siningkatod oras na alas 8 na labi yada sitio Bukel Barangay San Vicente Balay na Alcala Pangasinan. Sa operating unit na Alcala Police so ang aresto adlaken mantaon na 31 wala asawa incumbent barangay Kagawad na barangay San Vicente Bali na Alcala Pangasinan. Siga to siningkat basid na empuhay na warrant of arrest na korte ya wala pitsa to na Marso 18, 2026 ya wala da silong na criminal case number V-3555 makalanura da kaso na violence against women under children. Inggangaan na korte so amit lang suspect
yaman piyansa kantidad na 72,000 pesos. Ya si Katuso inawit dyan police station for proper documentation and proper disposition. Radyo Pangasinan Balita. Sa Rekabiyangan na Singgan Police, so ang aresto na balulaki oras na alas 6:30 ng araw diyan barangay Makalong Dabilang Baloy sa may suspect sa mantao na 45 construction worker residente na bitlang lugar inaresto sa bitlang suspect base warrant of arrest yan paway na korte ya walang dasilong na criminal case number UDAS 12441 Tanyuda sa 12442 ya walay pitsato na Marso 13, 2026 makalanora na kason rape ya inrekomendan o angga po inrekomendan piyansa sa may suspect so mansay siya na akapisok o the Carcel Jad Asingan Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Naplag na 5 na otoridad sulaki na walaan na kason na panagkarapas. Yes, ikato'y inaresto at oras na alas 5:30 ng araw dyan Barangay Putol, Santa Cruz, Zambales. Sa operating unit na Infanta Police, kay baso Santa Cruz, Zambales Police Provincial Office. So ang aresto da 57 anyos ya wala asawa, ang gapi trabaho residente na sitio Pantara, Barangay Gisgis, Santa Cruz, Zambales. Inaresto sa bitlang suspect base da biskag na warrant of arrest yung paway na korte makalanora da kason acts of lascivious business o panagkarapas sa may suspect sa hanggang na korte yung mampiyansa kantidad na 36,000 piso yung si katunatan sa akapisok dyan Santa Cruz, Zambales Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Naringalan nilay katibukilan yung balitad lokal. Antes tayo ng dapag na saray balitad nasyonal. Wadya nilay pigarampay mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng 7 years anniversary ng DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwang ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Dennis, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na mga komentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo, pinapaabot ni Taktak Mo Mabinta ang kanyang pagbati, labo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968
0917-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Pumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan, Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:15 na po ng umaga, 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan Balita! Radyo Pangasinan Almusal Balita! Idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang State of National Energy Emergency dahil sa tumitinding tensyon sa gitnang silangan dulot ng giyera sa pagitan ng US, Israel at Iran. Sa Executive Order number 110 nilagdaan ng Pangulo, nakasaad dito ang pagdedeklara ng State of National Energy Emergency and adopting the Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport o UPLIFT. Nakasaad sa executive order ng mga kaguluhang ito ay nagdudulot ng matinding epekto sa pandaigdigang merkado ng langis at dahil mahalaga ang rehiyong ito sa produksyon at transportasyon ng langis, nagkakaroon ng kawalan ng katiyakan sa supply, pagkaantala ng supply chain at patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa buong mundo na nagbabanta sa seguridad sa enerhiya ng Pilipinas. Bukod pa rito ang pagsasara ng Strait of Hormuz na pangunahing daanan ng pandaigdigang supply ng langis, kaya naapektuhan ang supply ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado. Maaari rin itong magdulot ng kakulangan at hindi matatag na supply ng enerhiya sa bansa, kaya maaaring maapektuhan ang sapat na pangangailangan sa pang-araw-araw na operasyon ng ekonomiya ng bansa. Kasabay nito, inaprubahan din ang isang unified package na naglalayong tumulong sa mga sektor ng kabuhayan, industriya, pagkain at transportasyon para maibsan ang epekto ng krisis sa enerhiya sa bansa. Habang ang UPLIFT Committee ay magkaka-convene para pamahalaan ang i-coordinate ang implementasyon ng UPLIFT. Magsisilbing chairman ng UPLIFT Committee si Pangulong Marcos at miyembro ang mga kalihim ng Department of Energy, DOTR, DSWD, Department of Agriculture, Department of Finance at DBM. Radyo Pangasinan Almusal Balita! Samantala, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga bus operators sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ayon sa Department of Transportation, nasa 27 bus operators ang nabigyan ng tulong na sumasaklaw sa 1,096 na units. Sa ilalim ng programa, aabot sa 10,000 piso ang subsidiya para sa bawat bus bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Nasa 2.5 billion pesos ang inilaan na pondo para sa fuel subsidy program na target makinabang ng mahigit 245,000 na driver beneficiaries at higit sa 1.1 milyong public utility vehicle unit sa bansa. Sinabi ng Pangulo na maaaring pamahagi ang subsidy sa pamamagitan ng iba't ibang method of payment, kabilang ang digital platforms tulad ng e-wallets, ATM cards, cheque at iba pang available na sistema upang mas maging mabilis at maginhawa ang distribusyon.
Kasabay nito, nananawagan din ang Pangulo sa mga operator at driver na makipagtulungan sa pamahalaan upang hindi mabigatan ang riding public sa pamasahe. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. binira ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Rapi Tulfo ang sunod-sunod na oil price hike na agarang ipinatupad ng mga oil companies sa bansa ilang araw lamang matapos pumutok ang sigalot sa Middle East. Samantalang lumang stock o buffer stock naman ang kanilang inibenta, hindi bagong supply. Ayon kay Senador Tulfo, ang kapal ng mukha ng mga oil companies. Nagtaas ng presyo ng langis na umaabot sa 90% price increase kahit ang ibinibenta ay lumang stock. Sinabi ni Senator Rapi Tulfo na lumalabas ng oil company sa Pilipinas ang may pinakamataas na porsyento ng oil price hike na umaabot sa 97% increase. Kumpara sa karatig bansa natin gaya ng Laos na 33%, Thailand 46%, Vietnam 35%, Cambodia na 15%, Singapore 29%. Patunay na naaabuso ang Philippine Oil Deregulation Law. Ayon kay DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, nawala ng kapangyarihan ang gobyerno na magtakda at makialam sa presyo ng langis mula 1998 dahil sa pagkakapasa ng Oil Deregulation Law. Aniya, nagresulta daw ito sa kawalan ng gobyerno para mag-estima o magtakda ng formula para sa presyo ng langis. Ayon pa kay Abad, wala nang ang Oil Price Stabilization Fund ay tinanggal din ang gobyerno sa kalakalan ng langis. Kaya naman may malawakang takeover na ang private sector o oil companies dito. Lumiliit na lamang sa pagmamonitor ng presyo ng langis ang ginagawa ng DOE at ang nagagawa nila ngayon ay makiusap sa mga kumpanya para gawing staggered ang oil price hikes kada linggo. Iminungkahi ni Senador Tulfo na patuloy lang dapat ang mga nasabing ahensya sa pakikipag-ugnayan sa oil importers at companies para na rin sa kapakanan ng mga commuter, driver at iba pang mga sektor na nasa transportasyon at hindi tuluyang maabuso ang pagtaas ng presyo ng langis. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. inianunsyo ng Department of Transportation kahapon na simula sa Abril ay tatapyasan na rin ang ipinapairal na transport fees para sa mga paliparan at roll-on o roll-off o RoRo ships bilang tugon sa krisis sa langis na nararanasan ngayon. Sinabi ng Transport Secretary Giovanni Lopez na sa ilalim ng panukala ibababa ang RoRo terminal fees ng mula 516 pesos hanggang sa piso na lamang para sa Class 3 at Class 4 vehicles. Inaasahan na niyang magiging epektibo ito sa loob ng 6 na buwan simula Abril. Samantala, ang airport terminal fees naman ay babawasan ng 200 pesos kada pasahero. Pahayag pa ni Lopez, mararamdaman din ng mga air companies o airline companies ang naturang pagbabawas sa bayarin dahil bibigyan sila ng discounts sa kanilang take-off at landing fees. Ang reductions sa airport terminals ay magiging epektibo simula April 1 at applicable ng 3 buwan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. iniyak kahapon ni Energy Secretary Sharon Garin na may sapat pang fuel subsidy ang bansa sa loob ng 45 araw base sa kanilang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng langis. Ayon kay Garin, ang kasalukuyang domestic supply ng gasolina ay inaasahang magtatagal pa ng hanggang 53 araw habang ang diesel ay 45.82 bawat araw.
Ang kerosene naman hanggang 97.93. Jet fuel 38.66. Siniguro naman ni Garin na patuloy na dumarating ang supply ng langis dahil nakipag-usap na rin anya ang pamahalaan maging sa mga gobyerno mula sa supplier countries gaya ng South Korea, Japan at China. Ang Philippine National Oil Company anya ang nakakontrata na ng nasa hagang 400 na bariles ng langis habang ang pamahalaan ay o-order pa ng hanggang 600 na bariles ngayong linggo na nagkakalaga ng nasa hanggang 10 billion pesos mula sa iba't ibang sources bilang buffer sa hanggang 1 linggong pangangailangan. Kaugnay nito, muli ring umapela si Garin sa publiko na huwag mag-hoarding at iwasan ang profiteering na tiyak anyang makakaapekto sa supply ng langis ng buong bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hindi dapat sayangin ni Vice President Sara Duterte ang pagkakataon upang magpaliwanag sa misteryo ni Mary Grace Piatos at iba pang kaugnay ng isasagawang mini trial ng House Committee on Justice sa dalawang beripikadong impeachment laban dito. Isasagawa ngayong March 25. Ito ang inihayag ni House Committee on Justice Chairperson Gerbil Luistro sa anyay proseso ng impeachment na inaabangan ng milyong-milyong mga Pilipino. Binigyang din ni Luistro na iginigit ni VP Sara na inosente siya sa mga aligasyon at krusyal ito para magpaliwanag sa ito sa halip na manahimik sa issue. Aniya, mabigat ang aligasyon na dapat iharapin ni VP Sara at bibigyan nila ito ng pagkakataon na ipagtanggol ang kanyang panig. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:26 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan na Maabig Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ayun niyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabigya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mac Toriolengcor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakhan. Araw po ngayon ng Miyerkules, 25 sa buwan ng Marso 2026. Oo. Ilang hakbang na lang mamaalam na naman si Paring Marso. Papasok na naman sa buwan ng Abril. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po mag-text o tumawag sa smart number natin 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ganon din sa ating YouTube. Live na live pa rin po tayo. Ayan, gusto kong batiin itong mga maagang nagigising at nakasubaybay sa ating palatuntunan. Sakbay natin. Nandyan na si Madam Zenaida Zamora Gilbert. Size 9. Size 9 ka. Size 10 na rin ako. Balag, size 10. Parang barko, ano? Parang sa... Saan kin? Large. Ayan. Kailan ka kaya, magbabakasyon, Madam Zenaida, dito sa Pangasinan. Actually, taga-Limupan yan, pero nandun na siya sa ibang bansa.
Oh, good morning din kay Jessica Bulataw. Siguro kung ito, pamangkin mo o pinsan mo. Bulataw. Pala Bulataw, Ay, San Carlos, Malasiki. Oo nga, no. Maraming Bulataw. Pero ang talagang tubo ng Bulataw is Malasiki. Malasiki, dan San Carlos. San Carlos. Oh, yan. Tanya doa. Good morning sa iyo dyan. Pero taga Dasol ito, si Jessica Bulataw. Ayan. Si Maribek Rivera Balason, taga Dasol din. Magandang umaga. Si Josie Kinis, taga Dugupan ito. Si Josie Kinis, good morning. At ganoon din si Michael Mariado Sugano ba yan? Taga Dasol ito. Magandang umaga po sa inyo. Matagumpay na yung pagdaraos ng Pandan Festival na ito ay ginap dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan, kapaborito Aaron. Makulay, masaya, tahimik. At nagkakaisa ang mga tao, aktibong pakikibahagi ng bawat barangay, mga paaralan, mga balikbayan, mga magsasaka at iba't ibang ahensya ng gobyerno nasyonal. Dumalo bilang panahon na pandangal sa Farmers Day, itong si Department of Agrarian Reform Secretary Conrad Estrella III at iba pang mga panahing pandangal sa iba't ibang mga activities dyan sa Pandan Festival. Tulad nga ng nabanggit natin, very peaceful dahil walang mga untoward incidents sa pagdaraos ng Pandan Festival 2026. Tunghayan na natin ang panayam kay Mapandan Mayor Carl Christian Biga kaugnay dito sa katapos na Pandan Festival. Dito sa bayan ng Mapandan, and we are so lucky and blessed dahil wala pong casualty na na-report. And since we started our gabi ng pasasalamat and our Farmers Festival na pinuunlakan ng ating mahal na Secretary Conrado Estrella III, at siya po ay talagang natuwa at nakisaya sa ating mga farmers. And ganoon din sa mga sumunod na mga araw, yung highlight po natin na kasama ng ating mga Mrs. Mapandan International ay talagang nakapagbigay po tayo ng kasiyahan sa ating mga kababayan, lalo na yung proceeds ng kanilang adhikain na makatulong sa ating mga kababayan ay nakaligon tayo ng pampatayo ng ating dialysis center dito sa bayan ng Mapandan. So, dumaan din ang Ginoong Mapandan na after 2 decades po ay nagkaroon po tayo ng ganitong mga pageant. So, in conclusion po, yung highlight po ng ating fiesta ay yung street dancing competition. Congratulations sa Tarlac, San Manuel Tarlac, at sila po ang champion, nag-uwi ng 200,000 na award po na nakuha ng first and champion po. So lahat po sila, yung 4 na contingents po ay sa Malasiki, sa Nueva Ecija, Bungabon, Nueva Ecija, and yung isa naman po ay sa Alaminos. Ay maraming salamat dahil yung sa suporta na ibinigay po nila. Although yung iba po ay hindi nakarating due to some reasons, ay we also din po dahil kami po ay nabigyan din ng invitation at tayo po ay makikilaw din sa kanilang mga fiesta. So ang kalutan naman, nagkaroon ng blessing noong 11 o'clock na ng gabi, and tinapos pa rin ng ating banda na matapos yung kanilang kanta, kahit despite na umulan ng konti, pero tumigil naman, and tinuloy-tuloy po natin all throughout hanggang alas 2 ng madaling araw yung ating mga local bands. Kaya po, masaya ang ating mga bisita, lalong-lalo na yung mga balikbayan sa ating mga kagaibang bayan na bumisita pa dito sa bayan ng Mapandan. Paglilinaw po ngayon para sa kalaman po ng ating mga babayan. Ang naganap po na kapiestahan ay hindi po pinagkagasusan ng munisipyo, pagkos ay lumikong pa po tayo para sa mga proyekto. Tama po. At gaya ng in-explain din po natin, yung bumisita po dito during the Mapandan Community Night with the Governor,
growth, hindi po natin mai-atras itong mga suppliers po natin, sabi ko nga po. Although, ang kwan naman po ay nagtipid at nagbigay din tayo ng hindi po magarbong fiesta, but instead yung importante po dyan ay yung kasiyahan na naibigay ng ating mga kababayan at sila po ay from Balikbayan alone, umuwi po sila para mag-celebrate po at makita, ma-meet yung mga kaibigan po nila, yung family members at binigyan lang naman po natin sila ng maayos na fiesta. And hindi po tayo gumastos ng malaki, bagkus nakalipog pa tayo ng a certain amount para makapagpatayo po tayo ng isang dialysis center sa ating bayan. Sir, ano na po ang update sa dialysis center, sir? Ready na po ang ating suppliers at nagkaroon na nga po kami ng meeting before ng onset ng fiesta at sila po ay hiningi na po yung plano na paglalagyan po natin ng building, although it will take few months before we can actually construct yung building na paglalagyan. But the machines are all set and ready and yung other documentations na lang ang ating i-accomplish going forward. So hopefully, within this year, ay ma-execute na po natin yan at maimpitan ko na naman po ulit kayo para sa grand opening ng ating dialysis center. So yung lupa na paglalagyan ng dialysis center, is it private or government? Yun ay ina-identify pa natin kung saan ang mas ideal na paglalagyan. Kasi hindi po natin pwedeng itabi dito sa may RHU dahil yan po ay may inaayos pa natin yung titulo po niyan. Kaya mas maganda kung it is owned by the LGU para naman mas maayos na in the future pag ita-turn over na sa atin yung machines ay at least hindi po tayo magkaroon ng problema. Sir, dialysis center, it will be run by LGU. Libre ba ito, sir? Ito po ay i-collaborate natin with the Philippine Health. So, malamang just like nagpapa-dialysis sa iba, wala po tayo babayadan. Meron akong additional question na meron. Umarap po tayo sa energy crisis ngayon. Meron po ba kayong passive order dito sa munisipyo kung paano po tayo magtitiro? Yes, we will be conducting a meeting later on and once matapos yung executive meeting namin na yun ay ipapalabas na namin yung executive order para to guide our townspeople, especially each barangays dahil sa ibang bayan ay nag-declare na po sila na wala na pong barangay fiesta, wala pong barangay paliga. So, mabuti naman po yun at the same time, it is a precautionary measures para po mag-gauge natin yung ating mga pinagkakagastusan at least malilimit po. We are trying to save para po makapag-save pa po tayo. And one way is ma-stop muna. Hindi pa naman natin sinasabi na totally wala. But for the meantime, in accordance with the executive order ng pinalabas din ng ating mahal na Pangulo, in support with that is tayo po ay susunod na rin. Sir, kumusta naman ang monitoring niyo sa mga negosyante, especially yung mga gasoline station? Yung mga gasoline stations in partnership with the PNP ay talagang tuloy-tuloy pa rin. Minomonitor natin and meron naman, aware naman po sila about what's the proper. At kaninang umaga lamang ay nagkaroon ng meeting sa mga presidents ng TODA and kukumustahin na rin nila yung kung magkano or yung ipapalabas na matrix. Although, syempre, we're all dependent kung ano man ang sasabihin ng national in terms of that. Kaya, for now, wala muna tayong gagawin, status ko muna, at not until na meron ng directives ang ating national ay doon pa lang po tayo susunod po. So, as a hotel, wala pa mga hotels na... Wala pa po. So, mamayang hapon yung executive meeting po namin at we will be circulating yung executive order for that. Thank you very much po, Mayor. Thank you po, Mayor. At sa darating na mga araw ay isi-celebrate na po natin
ang Lenten season. So let us make use of the time para po mag-reflect at mag-internalize sa ating personal na buhay and to spend it wisely while meditate in terms of meditation and self-assessment po yan. So again, be safe everyone para po sa mga darating na Lenten season and mabuhay po kayo. God bless us all. Thank you, sir. Yan po ang panayam kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan, na ayon sa kanya ang proceeds ng nalikom mula sa Pandan Festival ay ilalaan sa pagpapatayo ng dialysis center na itatayo dyan sa bayan ng Mapandan, kapaborito. Napakahalaga ng isang dialysis center para sa mga taong may sakit. Ayan, tulad ng sa bato o chronic kidney disease. Kung may ganitong pasilidad dyan, isasagawa ang hemodialysis ng isang proseso upang linisin ang dugo at alisin ang dumi at sobrang likido sa katawan. Ang dialysis ay nag-aalis ng mga lason sa katawan na naiipon sa katawan natin, yung sa dugo. Kapag hindi ito gagawin ang dialysis, hindi magtatagal ang pasyente, magdudulot ng kamatayan. Kaya importante po itong dialysis center. Tama yung kidney failure. Oo. Kadalasang permanente, kaya ang dialysis machine ang nagsisilbing yun, yung mga magsasala ng dugo. Napaka-importante ng makinang yan. Kung may dialysis center, meron din mga doktor, mga nurses, at yung technician upang pangasiwaan ang hemodialysis, siguraduhin ang kaligtasan ng pasyente at tulungan ang mga komplikasyon gaya ng biglaang pagbaba ng mga presyon. Ang pagkakaroon ng dialysis center sa bayan ng Mapandan ay napakalaking bagay dahil hindi na kailangan gumastos ang pasyente. Yan ay binibigay na libre ng lokal na pamahalaan at sa pamumuno ni Mayor Carl Christian Biga, binigyang diin niya na makikitie up sila sa PhilHealth. PhilHealth, ayan. Ang dialysis center run by LGU. Kaya yung dialysis center ay napakahalaga ito para sa ating mga kabayan dahil marami pong mga naghahanap ng dialysis center upang sila po ay magpa-dialysis. At hahawa pa ang kailang buhay, di ba? Nung maalala ko lang nung nakarang taon, yung proceeds ng Mrs. Mapandan International ay ibinili ng fire trucks. Fire truck na bago, yung malaki. Ngayon naman po ay isang dialysis center. Okay. Isang pasilidad po na mayroong mga makina para sa magpapadialysis. Siyempre, may mga tama sinabi mo, may doktor, may nurse, may mga technician. Ayan, oo. At napakaganda yung ginanap na Pandan Festival, successful. Wala pong mga untoward incident na nangyari po dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. At siyempre, i-congratulate natin yung mga nagsipagwagi. 4 na lugar, di ba? Yung nag-uwi ng yung prizes. Isa sa San Manuel, Tarlac, isa sa Nueva Ecija, Alaminos, saka ano pa yung isa na 4 yun nabanggit ni Mayor. So yung sa may Bungabon, Nueva Ecija, Sibuyas Festival. Sibuyas Festival. Diyan sa may Alaminos naman, longganisa yata yung sa Alaminos sa San Manuel, Tarlac kaya. Anong nila doon? Yung festival nila doon na pinagmamalaki sa San Manuel, Tarlac. Sila po yung nag-uwi ng magkano yun? 200,000 pesos. 200,000 peso. At Mais Festival. Mais Festival. Ayun. Diyan sa may San Manuel, Tarlac. So, congratulations po sa inyo sa mga contingent na sumali
sa Pandan Festival 2026. Good morning kay Sir Jeffrel at ganun din si Dr. Felix Domicilio, si Sir Darwin, good morning po dyan sa bayan ng Mapandan, si Madam Sheila Pinuliar at ganun din si Councilor Freddy Pinuliar at lahat ng mga Sangguniang Bayan members ng Mapandan, Pangasinan. Good morning po sa inyo dyan. At siyempre, good morning din sa mga masugid nating taga-subaybay sa kanilang mga tahanan. Diyan po sa may bayan ng Kalasyaw, good morning kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop. At ganoon din si Evangeline Alonso Agustin Untalan ng Barangay Binlag, Kalasyaw. O kumusta na yung treasurer nyo dyan? Lieutenant Binlag. Kumusta na yung treasurer ninyo? Mabait na ba o nagbabait-baitan pa? Huwag na namang pangunahan ng desisyon. Ayan, ng isang kapitan. Dapat dumaan sa tamang proseso yan. Yung lecture natin kahapon dito, no? Oo. Yung function, duties and responsibilities ng barangay treasurer. Barangay treasurer. Oo. Hindi siya pwedeng direktang makitransact o mag-purchase. Pwede siyang magbayad. Dahil siya po ay ingat yaman. Pero yung siya mismo makikipag-usap, hindi pwede. Magdedesisyon, hindi pwede. Ang kung pa rin dyan yung punong barangay. Kaya't si treasurera dyan sa Barangay Binlag, dapat ayos-ayusin mo yung trabaho mo dyan para hindi ka masilip ng iyong mga kabayan. Siyempre, baka mamaya maamoy yung mga ginagawa mong kababalaghan dyan sa Barangay Binlag. Ano yung pangalan niya? Janice. Jasmine. Jasmine. Bulas mo kasi. Jasmine. Sorry. Sige. Si Kapitan Salvi Bauson ng Barangay Macabito, magandang umaga. At ganoon din si Madam Anita Rulusta. Good morning po sa inyo at lahat ng mga barangay official dyan sa may Barangay Macabito, magandang umaga. May balita ako dyan na yung isang kagawad na break away. Saan sa? Dyan sa Macabito. Break away dahil dating kasama nag-break away. Gusto niya daw tumakbo na punong barangay. Batik kalanatan. Nagkasawan kasabi Nobyembre ang tamla. Sabagay dito Macabito, ang supay unlaban ditan. Kapitan. Welcome. Siyempre, kahit sino. Mas maganda sana ang lalaban kay Kapitan na kagawad ay nang gaway kamaungan. Mahirap mong putikan, may agawan to, tayo akayurong natan. Ano kaya kung yung mga gustong tumakbo, yung sasamahan si Kapitan na maghakot ng basura. Ang malabo. Malabo ang nangyayari. Hindi, kasi public servant sila. Tingnan mo si Kapitan Salvi Bauson, nagdadrive ng garbage truck at naghahakot ng basura. Weekly. Magagawa rin kaya ng mga nagpaplanong tumakbo. Dugatan, tapiano kin. Walay samit na laban di tanad Macabito. Yan. Kasi hanggang po'y laban, si Kapitan Saldi, okay mat. Diba? Siyempre, diretso ang trabaho. Pero bali-bali. Paano na nangla? Ang daw, umiikot na nag-i-scout. Yung talunan. Talunan ba? Ano si Katutan lang laban na?
Ay, hindi. Talo lang. Sa atin man, sugsug na yung laban. At alulad sa amin bibinog, babalog siya lamang, o di, kaya ang takot mutla, tanauputan mutla. Diba, tan may lima ba na kapitan na sinigurado itong manalo? Ang alay, Palison, ang alay fireworks. Atalo, kapin mo ito ng fireworks to. Ang Litson, kwanta na ito, itsura to. kaya, Panalo ng Kapitan Saldi, 300 plus. ayan. Barangay tan, ha? Pero lalaman ka ng 300 na mahigit. Nga eh. Kaya ang ibig sabihin yan, maganda yung pamamalakad. Maganda ang performance ng nakaupong punong barangay kung medyo malayo yung agwat. Dahil pinakita ng mga taga barangay Makabito yung kailang pagmamahal sa pamamagitan ng pagpili ng nararapat na maglingkod sa barangay. Di ba? Kaya tingnan natin kung tutuloy kaya yung Hindi mo, baka man kakanunutan na ba, tatag na sigurado. Tapos siyempre, hindi ano man pabatikot si Kato, down, kini, tamarundo na dyan kagawa day, sa suksugan. Ito isuporta mo to eh. Yan, Pero, hindi, ang sabi ng kwan daw, yung umiikot na naghahanap, nag-scout ng mga kalaban ni Kapitan Saldi, ang sabi nga raw ayaw ko na anupos si Kapitan, sabi niya. Tingnan mo yan. Di ka na yung tumakbo para maramdaman mo. matik na lang talo. Hindi, mag-graduate na talo. Hanggang talo. Mag-graduate na talunan. Kung siya yung tatakbo, mas maganda para makita ng taong bayan dyan sa may Makabito na siya ay talagang wala ng silbi sa kanyang barangay dahil ayaw na siya. Okay. Good morning kay Susana Bungar Bustamante, kay Majina Corda, ganoon din kay Flor Denisa Calisar. Magandang umaga po sa inyo. At good morning din sa masugid nating taga-subaybay dyan sa nagsaing Kalasyaw. Good morning kay Kapitan Jose Pares Jr. Good morning po sa inyo. At ganoon din yung mga taga-subaybay natin yan, si Juna Gabis, mga Gabis family. Dahil araw-araw na silang nakikinig sa ating palatuntunan. Thank you. Diyan sa may Kusinok Danos sa Barangay Malanay, Santa Barbara, Pangasinan. Magandang umaga. Masarap yung pinapalitan at bulalo niya. Lalo-lalo yung sisig napakasarap yung luto nila dyan. Dahil yung palang nila dyan, galing sa isang kilalang food chain. Di ba? Yung nila dyan sa... sa restaurant chain. Restaurant. Ayan. Si Don Ramon Bautista Jr. At saka si Don Ramon Sr. Si Junjun, siyempre si Junior si Konsihal. Si Don Ramon, dating Vice Mayor, nag-board member din. Nag-board member. Ngayon ay kaantabay ni Director Joseph Roland Mejia dyan po sa Region 1 Medical Center. Ayan, good morning po sa inyo dyan. Wala rin problema. Gabay yun natulungan dito na Region 1 Medical Center. Hanapin nyo lang si Don Ramon Bautista Sr. Nayari nyo kami na kontakin dyan sana iyasinggar mi kayo at kinan Don Ramon Bautista. Ayan, agad na kanyan yung tumutulong yan kung dyan sa Region 1 Medical Center ang pag-uusapan. Good morning dyan sa may 888 Infinity Construction and Supply sa Barangay Malanay, Santa Barbara. Gawin doon si kumusta na si Caramel de la Cruz? At saka yung kanyang may bahay. Good morning. Kumusta na? Medyo matagal-tagal na hindi natin nakalayo ito. Good morning po sa iyo. Good morning, basta Maxel Salaman. Maxel Wajata, Watan Mat.
Kinbata may okay mga bata, siyempre may business din silang pamilya. Ayan, okay. Good morning po sa inyo. Good morning po. Diyan sa may JML, Si Sir Jonar Lapore. Ayan. Good morning. Diyan sa may Anulid. Anulid Mangaldan. Ayan. At sa aming pagbabalik, talakayin natin itong nalalapit na barangay at iski election. Kayo ba ay pabor na sumailalim sa mandatory drug test ang mga kandidato? Kasi may mga nauligan tayo na mga barangay official na sila daw nalululong sa illegal na druga. Yung kanina may nagpahabol na text. Saksi ako sa kaganapan sa Pandan Festival 2026. Ayan. Napakaganda. Tulad po ng inaasahan natin ay successful through the leadership of Mayor Carl Christian Vega. Napanood niya siguro yung interview kanina. Okay. Na na-play natin na si Mayor Carl ay nagbigay ng kanyang pasasalamat sa suporta ng kanyang mga kababayan at syempre yung kanyang mga kasamahan din na elected officials. At sila po ay nagkakaisa. May harmony ang mga elected officials po dyan. No? Thank you din sa mga department heads. Ayan, okay. Na nantabay din sa liderato po ni Mayor Carl Christian Vega. So mamaya sa aming pababalik, talakayin natin yung nalalapit na barangay at election at kung kayo ba, kayo mga nakikinig sa aming palatuntunan at nanonood sa Facebook, pabor ba kayo sa mandatory drug test sa mga kandidato na tatakbo sa barangay at iski election? Yan po ay aming tatalakayin. November pa yan, makaleksyon. Ayan. Magbago na kayo, baka sakaling malinis pa. Yan ay ating tatalakayin. Makalipasahan po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Ayos, number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba?
at popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:05 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingcora, Timothy Pangasinan, Dennis Muarez. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charisse, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Wednesday, ika-25 sa buwan ng Marso 2026. Samahan nyo kami hanggang 7:30 po ang aming palatuntunan. Kung meron kayong mga gustong iparating dyan na mga hinaing, mga reaksyon, mga suggestion, mga reklamo, pwede nyo i-text o itawag sa pamamagitan ng smart number natin 0939-100-9931 o kaya sa group number 0927-974-2784. Ang pagkakasangkot ng ilang opisyal ng barangay sa ilang sa illegal na droga ay isang seryosong issue sa Pilipinas, Kapatid Errol, kung saan ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at ang Department of the Interior and Local Government ay naglabas ng mga narcolist o listahan ng mga dawit sa na opisyal sa illegal na droga. Yung maalala po natin noong taong 2018 ba yun? 2018, inanunsyo ng PDEA na mayroong mahigit 200 o halos 40% ng mga barangay officials ang umano'y nasa narcolist ng gobyerno. O ganyan din na noong Mayo 2023, iniulat ng Philippine National Police na mahigit na 430 barangay officials ang kanilang binabantayan. At ang mga barangay officials sa pinaghihinalaang protector, user, pusher, kasabwat sa pagbebenta ng illegal na droga tulad ng shabu, marijuana, ay dapat hindi payagan ng DILG at COMELEC na maghain ng kandidatura sa darating na BSKE elections na gaganapin sa Nobyembre. May mga ulat na mga nasasangkot na barangay kagawad at kapitan tulad dito sa Pangasinan.
may mga barangay official na balitadong gumagamit ng pinagbabawal na droga. Diba? Ayon sa DILG, yung mandato nilang higpitan at ipinag-uutos na buhayin ang Barangay Anti-Drug Abuse Council. Yung BADAC. BADAC. O nga. Barangay Anti-Drug Abuse Council. Paano to na si Karamay Manuusar eh? Kaya nga eh. Paano to na si Karamay Protector eh? Hindi, yung BADAC may meaning yan. Barangay, ako, drug addict. Siyempre, kilala mga yan eh. Ang dapat gawin ng DILG ay hikayatin ang mga kandidato sa barangay na sumailalim sa drug test upang malaman kung sino ang gumagamit ng illegal na droga. Ang dapat gawin ang sinasabi nga ng mga otoridad na huwag iboto yung mga opisyal na dawit sa droga. Dapat lang. Dapat ilabas nila ilabas ng otoridad ang mga pangalan ng mga nasasangkot sa illegal na droga. Ano ba? Para malaman ng publiko. Pwede ba yun? Pwede, ilabas nila. Di ba pag merong nahuhuli, di ba hindi na nga pinapangalanan, blurred pa yung mukha. Yung sinasabi mo, baka hindi rin pwede. Na sa publiko. Hanggang panawagan lang. Sa publiko. Panawagan sa publiko at siyempre i-remind. Kung nagbigay ng 500 pesos, yung sangkot sa illegal na droga, ang mga botante, pikit mata. Kaya nga. Hindi ba nila, basta wala yung 500. Kaya nga, mas maganda na gawin ng DILG at ang COMELEC yung 1 week before filing ng Certificate of Candidacy ng mga barangay candidates, ipatupad nila yung mandatory drug test sa mga kandidato. Gapo, siyempre, ito nata na. Marso. No nadudungal daya, di untun dara. Tapi ano kasabi filing, malinis. Pero hindi pa rin. Pwede sa dugo, pwede rin sa buhok. Kaya nga eh. Sa buhok. Dahil kung ikaw ay gumamit, pigaran taon ni, so kintutan. Malabas yun. Saan ka malinis? Nga eh. Ay, maganda kung ipapatupad yung sinasabi mo, para automatic disqualified ka agad yung kandidatong nagpositibo sa drug test. Nga eh. Maharap pa sa kasong paglabag. Sa Republic Act 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Upang masiguro na malinis ang mga kandidato sa BSK, dapat sumailalim sa drug test bilang patunay na sila ay hindi gumagamit ng illegal na droga. Dapat din ng COMELEC ay magbabari ng direktiba na maaaring suspindihin, tanggalin ang pangalan ng mga kandidato upang kung sila ay mapatunayan na involved. Ngunit may paglilinaw ang Korte Suprema dyan na Kapobrito Errol, yun na nga, na labag daw sa konstitusyon ang mandatory drug test. Ligtas na naman kayo. Para sa mga kandidato sa anumang eleksyon, dahil hindi raw ito requirement sa pagtakbo ayon sa batas. Alam naman natin yun, na wala sa mga requirements sa pagtakbo sa eleksyon. Yung pinupuntuhan natin dito, paano malinis? Paano malinisan na ang mga naglilingkod sa barangay ay hindi nga sangkot sa illegal. Yun yung punto natin dito. Ang sinasabi ng Korte Suprema, ang mga kwalifikasyon para sa pagtakbo ay nakasaad sa konstitusyon at hindi maaaring dagdagan pa ang nasa batas. Yun ang sinasabi. Wala sa batas yung mandatory drug testing. Dapat ang mga kandidato voluntaryo. Voluntaryo na. Para malaman. Na magpa-drug test upang makita ang kanilang katapatan. Ayan. Sa kabila ng ruling ng Korte Suprema,
may mga mambabatas na nagsusulong ng mandatory random drug test para sa lahat ng elected at appointed barangay official masiguradong malinis ang kanilang panunungkulan. Dati sa Section 36 ng Republic Act 9165 ay sinasabi ng batas na ang drug test sa mga aplikante sa trabaho, estudyante, mga opisyal o empleyado sa gobyerno, ngunit iba sa pagtakbo sa eleksyon. Bakit naman? Pag mag-a-apply ka nga, requirement nga, mag-drug test ka, di ba? Oo nga, Sa ano ba yung sa lisensya, meron din, di ba? Meron. Pag ikaw ay kukuha ng lisensya, may drug test, Meron. di ba? Meron. Dapat mas higpitan yung mga kandidato. Oo nga. Ngunit wala daw nakalagay na mandatory drug test para sa mga kandidato. Kaya hindi pumayag ang Korte Suprema na gawing rekisito sa COMELEC ang drug test para sa mga kandidato. Tanungin natin ang ating mga kababayan, mga botante, kung gusto nila ba na magkaroon ng mandatory drug test o voluntary drug test sa mga kandidato. Mag-text lamang kayo sa aming numero kung payag ba kayo. O mandatory drug test na lang para malaman. Yung voluntary para malaman kung sila ay gumagamit o hindi ng pinagbabawal na gamot. Dahil may mga alam na tayo dyan may mga sumbong. At alam natin kung totoo ba o hindi. Correct. Siyempre malalaman natin yan dahil sa mga kabarangay niya lang din. Siyempre, sino ba ang nakakaalam ng pag-uugali ng isang barangay official? Di ba yung mga kabaranggayan niya? Di ba? Pag umutot ka, naamoy dyan sa barangay mo. Di ba? Yun ang dyan. Malalako yung sinabi ni dating barangay affairs si Dinyo. Na sinabi niya, kayo mga barangay Yusek Martin Dinyo. Martin Dinyo, sabi niya affairs ng ALG. Correct. Ang sabi niya sino ba ang nakakaalam na yung ginagawa ng isang barangay official? Di ba yung mga kabaranggayan nyo rin? Di ba? Sila ang nakakaalam kung ano yung ginagawa ninyo. Yun ang sabi niya. Tama naman. Di ba? Kaya itong mga allegedly na gumagamit ng mga barangay official sa pinagbabawal na gamot, alam ng kailang mga constituents na sila ay gumagamit o nagbibinta ng illegal na droga. Kanya lang, takot itong mga kabarangay nila na magsumbong. Takot sila na magsumbong. Hindi naman basta-basta yan eh. Pag mo, gano'n na ba? Hindi, dadaan pa yan sa investigasyon. Pero, yun nga, may mga nasa records na ng PDEA na mga opisyal na sangkot, nasasangkot sa illegal na droga. Tingnan nyo, kayo po ay ibuboto ng taong bayan para maglingkod, para tanggalin yung mga illegal na gawain tulad ng illegal na droga. Ngunit, pag upo ninyo, patuloy pa rin yung ginagawa ninyong illegal. Anong mangyayari sa barangay nyo? Pag ganyan, dapat kayo ang magbigay ng tamang ehemplo sa inyong mga kabayan. Kayo po ay bigyan ng mandato para alisin yung mga illegal na gawain sa inyong barangay. Pero kung kayo ang nauna, ibang klase yan. Pero untang na taray ka barangay talagang identify na mo, nababalitan da. Wala si kayo lang lamang itan. Correct. Diba? Hindi nga wala nga sa batas yung dapat kandidato magpa-drug test. Wala yun. Kaya nga, nakasalalay ang buhay ng
inyong mga anak, ang inyong mga pamilya sa pamamagitan ng pagboto sa mga opisyal o kaya mga kandidato, nakasalalay dyan yung buhay ng inyong mga pamilya. Kaya dapat na iboto ninyo yung nararapat na maglingkod. Napag-uusapan po yan dahil papalapit na po ng papalapit. Ang barangay election continue. Maya-maya, magpapalit na tayo ng buwan. April, May, June, July, August, September, October, filing. So, 7 buwan. 7 buwan, election. Election. Yan. Bilis na po yan. Kaya pag-isipan na ninyo kung sa bagay, wala pang filing of certificate of candidacy ng mga tatakbo. Malalaman natin yan pag sila po ay talagang nag-file na ng kailang COC. Doon na, magdidesisyon na kayo doon. Kayo po yung parang sa korte, kayo po yung hurado. Dito sa estasyon, meron din dito. Meron. Kayo po yung mag-uhusga, kayo po yung magbibigyan ng final na decision pagdating ng butusan sa barangay at SK election. Nakasalalay nga yung buhay ng inyong mga pamilya at inyong mga anak sa pamamagitan ng inyong pagboto ng tamang kandidato. Harold Gangat, good morning. Harold Johnson, ayan. Si Kagawad Alvin. Sandoval, Ditan at Barangay Pututan. Sa Bimali, good morning. Bimali. Okay. Mula sa 0917-6840, Sir, it will not disqualify a candidate. Any Filipino can run for any position. But it will be one of the determining factors if the candidate is worthy of the electorate's votes. Sabi niya, it is a raw gauge if he or she has a emotional and intellectual capacity to govern. Sabi niya. Agree ako dyan, 100%. Ayan, kaya kung wala kang tinatago, pwede kang magboluntaryo, magpa-drug-test. Si Ani Tapiador, ayan, okay. Dapat manguna ang mga elected official na magpa-drug-test para maging modelo sa barangay. Ayan. Tama naman. Si Harold Melendez, sa pre-employment ng mga seafarers, mandatory yung drug testing. Yung mga yan, sa mga kumpanya. Bakit sa mga kandidato hindi pwede ang mandatory drug test? Yung sabi ng Korte Suprema. Dapat yan bukal sa loob mo. Yan, voluntary. Voluntary, pero wala rin siguro. Ano na rin daya at nasabihin at wala rin voluntary kinditan. Paano malinis? Siya magagamit. So panagnak. May record sa kurito na negatibo ako. Masaliwan kina. Negatibo ako dahil puser po ako. Hindi pa ako gumagamit. Hindi ako gumagamit. Protector lang ako. Ayan. Agnes Cortez, I fully respect your legal points, sabi niya. Kapaborito Errol Andinis, citing the Supreme Court decision, emphasize that mandatory drug testing for all candidates could not infringe upon constitutional rights such as privacy and protection against unreasonable searches, sabi niya. Si Pipito Manuluto. Mamarel. Manuluto, dumaring yung tala. Mamarel, taga Kualito, Malasik. Si Councilor Alexis tama. Mamarel. Okay. Mamarel din sa basista. Mamarel din dapat lang para malaman kung faith ba silang humawak ng sensitibong posisyon kasi lingkod bayan sila at nakatutok ang publiko sa bawat galaw at kilos nila. Wala rin inutil mo kapitan. Ang tadalan wala rin user at agtumat pansinon pulo ng tulabat. Ang sanibaga to drug cleared sa barangay. Meron yan. May mga ganun. Ang takot to rarabay user.
Correct. Siyempre, Ang takot na namin involved with the drugs. siyempre, sindikato tanay. May ganun pala. Ay, siyempre, protector tanay. Sige. At siyempre, okay, si Los Santos. Tama po mga idol, gawin mandatory ang drug testing kasi kaming mga OFW, pinagdaanan namin yan. Dapat gawin din sa mga kandidato para mawala ang pagdududa ng taong bayan. 0916-8830, idol, totally agree with the mandatory drug test for all candidates this coming BSKA election. 0945-2718, Diyos ko, sabi niya. Dapat pa bang pag-isipan yan? Ordinaryong tao nga kapag nag-apply ng trabaho, may drug test. Sa opinion daw. Opinion daw. Siyempre, hindi natin pwedeng pangunahan yung korte. Oo nga sa Korte Suprema yan kataas-taasang hukuman. Supreme Court. Supreme Court. 0986-4438, idol, bakit kapag politician hindi pwedeng i-drug test? Yan dapat isabatas kasi mga ilang politiko adik at sindikato ng druga. 0981-3652, labag sa konstitusyon, bakit kaya? Pwede bang pakibago o amindahan ang nasa batas? Nakasalalay ang credibility ng isang namumuno sa barangay o bayan. Marami ng pusher at user kaya baguhin sana ang Republic Act 9165, ilagay ang mandatory drug test sa mga kandidato sa eleksyon. Sige. So yun yung mga papayagan nila yan, di matagal na sana. Oo nga Yun yung mga reaksyon ng ating mga kababayan. Dinabasa lang natin, may mga galit, may mga dinadaan sa legal na paraan. Sige, pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Okay, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Arthur Balduesa Gaspar, good morning. Si Councilor Elias Villanueva, magandang umaga. Si Councilor Manny The Twin, good morning. Si Councilor Jose Jopi Loris. Si Councilor Mike Season, good morning. Good morning din kay Liga President Jose Empares Jr. Ganon din kay MDRRMO Head Ed Villacorta. Good morning, Sir Ed. Ayan. Si former Councilor Gerald Especial. Official Manaya. Special. Ayan, special. Si former Liga President Carlito Dion, magandang umaga. Si Long Hair Joel Calhoun. Kapitan Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambatil. Si Madam Marme at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sarbayan, magandang umaga. Si Art Eustaquio. Ayan, dyan sa LGU Kalasyaw. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga. Magandang umaga din sa mga masugid nating taga-subaybay diyan sa may Mangaldan, Pangasinan. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera at Councilor Chineros Fertis Flores ng Mangaldan, Pangasinan. At siyempre, kadagiti dumdumnog ka nagbubuya wiste naimbag nga agsapa kanyayo apo, naimbag nga bigat nang nangruna apo dita ili iti
Infanta, Dasula, Burgos, Mabini, Down to Bani, Agno, Alaminos, dyan sa Bulinaw, Anda at saka Swan. Bakit medyo kumina pag Swan? Nahimbag na bigat kada kayo amin apo. Awan labas na. Pinta na may Taiswal, Laukladitan, Ilocano, Pangasinan. Correct. Ang tamot naman na Bulinaw, walay sambalmot ditan. Ditan matad Ken, ditan matad Aguilar. Walay kinamaditan, walay Ilocano. Ilocano tan Pangasinan. Antak yung kitugan itan. May unarablad Ken, Pugon Sili. Yan, oo. Labtan awa. Ilocano. Kasi Ken, ditan na Barangay Bur. Wala na rin Ilocano ditan. Kasi ditan pinusigan si Kapoweto Errol Aguilar. Ditan ba? Pinusigan na ka ditan. Okay. Nembag na bigat kada kayo amin apo nga dumdumwag dito programa ni. Mahabig abuklas kumoy amin dito na Bulinaw, Sambales area. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Longcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis at kasama din natin dyan sa may technical control nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakar. Ang tabayanan ang susunod na palatuntunan ni kapaborito Audio Menes sa programang Liknaay Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadya la sa programan Mambangon